Hello guys and welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel ay itap mo na ang subscribe button pati na din ang notification bell icon para lagi kang updated sa aking mga videos dahil dito po sa channel ko ay nagsishare po ako ng mga ideas on how to make money online gamit lamang po ang inyong mga mobile phones. So for today's video ay mag-share po ako sa inyo ng isang application na pwede ka ding kumita sa paglalaro lamang. Ito po yung Bitcoin Food Fight. Ayan, pwede ka pong kumita dito ng Bitcoin. So etong Bitcoin Food Fight ay galing sa developer ng Bling Company. Ayan guys, makikita nyo na Bling Company po. Then scroll down lang po tayo dito sa bandang ibaba. Makikita natin na mataas na naman yung ratings nila. Usually kasi guys, yung mga Bling Company developers ng Google Play Store, I don't know, hindi ako sure kung meron ito sa App Store, pero dito po sa Google Play Store, meron po siya. Ayan, usually yung ratings nila talagang mataas talaga kasi ang ang developer na to, ang Bling developer na to is talagang gumagawa sila ng mga magagandang application na kung saan pwede kang kumita ng Bitcoin. Ayan. Kung nakapag-download ka na ng Bitcoin Food Fight, ay tap mo lang itong play button. And then, may re-redirect ka na po kaagad sa application. So, nandito na po tayo sa main dashboard ng larong ito. So, i-discuss ko muna sa inyo bago kayo maglaro guys. Kapag kayo po ay nakapag-login na dito, or kung kayo ay meron na pong account sa isang Bling na game, ay ganito po agad ang makikita nyo. Bale, agad-agad naman po kayong makakapag-login dito. Hindi nyo na kailangan na mag-create ng account. So, makikita nyo dito, ayan, may tinidor. Yan po yung gagamitin mong weapon mamaya kapag naglalaro po. And then, makikita nyo din dito yung 20/20. Ibig sabihin yan po yung lives nyo sa paglalaro dito sa Bitcoin Food. Ang tawag po nila dyan ay power. And then, meron po dito nakalagay na follow us. Kung finallow nyo po sila sa Twitter, may mabibigay po sila sa inyo na 400 na coins, which is malalagay po yun dito. And then, dito po, ay may nakalagay sa akin na next cash out in 1 day, 17 hours, and 23 minutes. Kaya po nakalagay na ganyan kasi just last week na gano po ako, nag-cash out po ako dito sa, and then kung wala ka pa pong dito kasi ang form of cash out dito is Coinbase. Kung wala ka pa pong Coinbase, ay lalagay ko na lang din po sa description box kung paano po yung link kung paano po gawa ng Coinbase account. Ayan. So makikita natin talagang visually appealing yung yung surface niya, no? Makikita natin na yan, parang lang siya, parang easy to play. So itatap lang natin tong play. At wait lang, no, paalala lang sa mga nagtatanong kung kumikita ka ba dito through referral. Wala pong referral program dito sa larong ito. Sa mga laro ng Bling, wala pong referral program. Through games ka lang po talaga kumikita dito. So, yun po yung maganda doon dahil kadalasan po ng iba sa atin ay ayaw po ng referral program. So, ayan, wala pong referral program itong Bling Company. So, itap na po natin itong play button dito. So, ayan, makikita nyo may ad na nagpa-pop. Paalala ko ulit sa inyo, kaya po nagkakaroon ng mga advertisement po dito, yung mga ad na yan, dito sa isang application. Yan po yung way nila para kumita, and then para dyan po sa ad na yan po yung nagiging fund nila para mabigyan po tayo ng payout dito sa laro na to. So ayan, kapag nagpop yung dito, X, itap mo lang yung X, and then ayan, makakapaglaro ka na po. Ganito lang yung gagawin mo dyan. Makikita mo ito yung tinidor. Pag tinap mo ng tinap yung screen, etong banda dito, yung
yung mga dots dyan, yan po yung ano mo, parang hanggang ilang tinidor ang pwede mong maibato dito sa target mo. So, mapapansin nyo may cookie, no? Yung cookie po, guys, ibig sabihin po ng cookie na yan is parang pwede mo siyang magamit na pera. Pwede tayo mag-revive. Pwede mo siyang magamit na pera pambili ng mga weapon mo. So, ganito lang gagawin natin dito. Example, yan, talo ka. Hantayin mo lang yung letter X o yung X button para makapag-exit. Usually, video din yung ad nila, no? Na ino-offer dito. Hindi lang basta ganun. Minsan video tumatagal ng mga 30 seconds. Ganun lang naman guys katagal. Hindi naman po siya umaabot ng 1 minute talaga yung video. At ang maganda dito, wala ka pong ini-invest. Talagang nag-download ka lang. Pure downloading. Tapos naglalaro ka lang. Ayan, kumikita ka na. Pero paalala lang, hindi po malaki ang kita dito, no? Kung gusto pong malaki yung kita mo dito, syempre, dapat ipunin mo na lang po yung iyong mga coins dito. Kagaya niyan, ayan, nag-pop yung X, tap lang natin yung letter X. Ayan, nandito na naman ulit tayo. So, ganyan ang gagawin natin, guys. Pwede na tayong kumita ng pera. Ganito lang ka-easy yung game. Ayan. So, ayan, nag-pop na naman yung ad. By the time na lumitaw yung X, itatap lang natin yung X. Ayan na, lumitaw na siya, guys. Kapag natalo ka po, ayan, may nagpop-up na ad. Tatap mo lang yung X. And then, tap. Yan na. Tap lang tayo dito, guys, ha. Hindi swipe. Ang gagawin natin dito para makapag-throw ng weapon natin sa target is mag-tap lang po. Ang tanong, legit ba talaga itong application na to? Opo, legit po talaga itong application na to. Bale, proven and tested ko na din po itong application na to, guys. Talagang nagbabay siya. Actually, last year pa po itong natuklasan ko itong game na to, no. Bale, in-install ko lang ulit. So, kung gusto mong kumita habang naglalaro ka, ayan, pwede ka pong kumita dito. So, mamaya, ipapakita ko din sa inyo kung magkano yung katumbas ng points nyo. Ito yung sinasabi natin, guys, na kumikita ka na habang naglilibang ka. Yan, nalilibang ka, ang isip mo, tinutuon mo lang dito sa game na to. Not bad, no? Pwede na tong pang-load, guys. So, sa mga estudyante, recommended ko talaga itong game na to. Ito po, madadagdagan pa din yan. Kahit matalo po tayo. So, yan, balik muna tayo sa dashboard ng application na to. Yan, balik home muna tayo para i-discuss ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung pwede natin gawin dito.
So, ayan guys, nakita nyo kanina, ganun na po yung gagawin nyo sa game na to. Ayan. So, etong etong points na to, may katumbas yan na Bitcoin guys. So, makikita natin, itap lang natin itong next cash out yan. Tatap lang natin yan. So, makikita natin na ang value ng points na to, ng 109,637 blink points is equivalent to 0.00000110 Bitcoin. So, tingnan natin sa sa Google kung magkano nga ba yung palitan ng Bitcoin into peso. So, yun guys, sa paglalaro natin ngayong araw na to, ang equivalent po ng Bitcoin na-earn natin na Bitcoin is 2 pesos and 60 centavos. Not bad guys kasi hindi naman tayo naglaro ng whole day and palang ilang minuto pa lang yung nilalaro natin, halos wala pang ang isang oras tayo na naglalaro, ay kumikita na tayo dito ng kahit 2 pesos and 60 centavos lang. And ang good news dyan, once na pwede ka na mag-cash out, dahil every once a week lang naman na pwede mag-cash out, ay pwede mo na ma-cash out na kahit na magkano po yung nakinita mo dito sa larong ito. So, para sa mga nagtatanong, uulitin ko lang po na ang mode of payment po nila dito is through Coinbase. At kung wala ka pa pong Coinbase, ay itap mo na yung sa description box yung link na ilalagay ko po doon para mapanood mo po kung paano gumawa ng Coinbase ngayong 2021. So, hanggang doon lamang po tayo guys. Sana meron naman kayong natutunan ulit dito sa ating video, lalo na sa mga estudyante na nag-online class. Yan, bagay na bagay ito sa inyo at very recommend ko itong game na to sa inyo dahil wala tong hassle at hindi nyo kailangan na mag-invest. Ayan guys, thank you for watching!